ngayong araw. Mga negosyante at operator ng trucking business umaaray na sa taas ng presyo ng krudo. Mga magsasaka sa Bacolor, Pampanga nanawagan na huwag isailalim sa reclassification ang lupang kanilang tinatangnan. Holy Angel University Center for Kapampangan Studies inunita ang pagsabog ng Bulkang Pinatubo at nagbigay pugay sa mga survivor. At pananampalataya ng mga kabalen mas pinagtibay ng Mount Pinatubo eruption. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News. Isa sa mga nangungunang industriya sa lalawigan ng Pampanga ang quarry at trucking business. Kayong patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Apektado na raw ang negosyo ng ating mga kabalen na umaasa sa biyaya ng lahar. Kumusta na nga ba ang kanilang kabuhayan? Alamin natin yan sa ulat ni Paulo G. Santos. Matapos ang higit 3 dekada, maituturing na biyaya pa rin para sa lalawigan ng Pampanga ang lahar mula sa Bulkang Pinatubo. Dito kumukuha ng kabuhayan ang ating mga kabalen sa quarry at trucking industry. Ngayong patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, apektado na rin daw ang kanilang negosyo, gaya na lamang ni Brian Ruiz sa bayan ng Bacolor. Ang karamihan pong kasama namin po nagtatracking, nagbebenta na po sila. Binabawasan na po nila. Minsan po, lahat, natanggal na po yung truck nila. Dahil po sobrang taas po talaga ng diesel. Ilang beses na pong nagtaas ng diesel. Bukod sa krudo, tumaas din daw ang presyo ng pyesa ng truck at pasahod sa driver at pahinante. Kaya upang hindi madehado, ipapasa ito sa consumer. Ngunit ang epekto naman umano nito ay ang pagtumal ng kanilang biyahe. Dati, 1 linggo, dire-diretso po yung biyahe. Ngayon, 1 linggo, 3 beses na lang bumiyahe. Ang 16 cubic meters o isang dump truck ng lahar, nasa 3,000 pesos na. Ang dating 2,200 pesos pag kinuha sa quarry sites. Halos kalahati ng presyo ang patong ng mga truckers at ito'y ibibigay ng 6,000 piso sa mga consumer kung around the Pampanga lamang. Nagmahal daw ito ng 1,000 piso. Dito pa lang po sa Bacolor, or mas mga 6,000 plus na po yung buhangin ngayon. 6,000 plus? Opo. Kayo po yung nagdi-deliver around Pampanga lang? Opo, around Pampanga. Kasi po kung lalayo pa po sa Maynila, medyo sobra na po, mahirapan naman po. Hindi umano sila mapipigilan na sumabay sa taas ng presyo, lalo na't walang malinaw sa papasok na administrasyon kung sususpindihin ang excise tax sa langis. Kaya apela nila, huwag umano silang iwanan sa programa ng gobyerno na kahit diskwento sa krudo ay maibigay. Umingi po sana kami ng tulong sa inyo, kahit mga kung halimbawa man pong ilan centavos yung mabigay po namin na nabawas presyo sa mga tracking. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, nanawagan ng ilang magsasaka sa Bacolor, Pampanga na huwag isailalim sa reclassification ang lupa na kanilang tinatamnan ng papaya. Giit nila, hindi naman daw nakatiwangwang ang lupa at may ambag din ito sa lokal na ekonomiya ng bayan. Nagbabalik po si Paulo G. Santos. Hindi kalayuan sa kabayanan ng Bacolor, Pampanga ang lupaing ito na natatamnan ng papaya. Malapit ito sa Don Honorio Ventura State University o DAVSU at ilang resort na sakop ng Barangay San Vicente. Ang mga magsasaka masipag sa pagbungkal ng lupa kahit na may krisis ngayon sa pagsasaka. Napamahal na umano kasi sa kanila ang kabuhayan na matagal nang nagtawid sa kanilang pang-araw-araw na gastusin.
Sa kabilang banda, hindi lamang ang mataas na presyo ng pataba at kurudo ang laban na kanilang kinaharap ngayon. Nasubaybayan ng CLTV News Team ang kanilang pagkikipagdialogo sa Sangguniang Bayan kaugnay ng planong i-reclassify ang lupa. Pwede po afternoon, sir. Just po, 2 p.m. or 1 p.m. Stop na, talagang may hold eh. Bigyan nyo naman. Kasi huling sinabi ni kayo, nung talagang bigyan tayo ng proseso, approval nila anyang prior, kaya meeting after na nitang meeting time. Nepo, ngayon, huling itatang bros, di na nakanya-kanita kayo sabi yun, tayo. Ganun mangyari, pending yung pangungitang approval na nitang reclassification. Bibigyan na kayo. At yung salita yung Konsehal Cabalya, ganun mangyari, di na nyo kaming document na itanggi kayong posisyon para mapending yung inikay. At gawaye, ilating na rin ang sulat yung kay kami dito. Kanya makanya niya kung ipending. Kwento ng tumatayong leader ng mga magsasaka na si Jose Marie Manabat III, hindi raw nila inaasahan na magkakaroon ng plano para sa land reclassification. Actually po, last minute minamo po nga balo alalang pong inabiso kaya kami. Mga nanong ba? Ngayon kaya po, in this time po, last month po, makanyan. Last month yung balik Oo na po. reclassify din. For approval na po kanita. Ating kami mo pong insider, which is may kapamanggit kaya kami, so makayan kami pong sinulat. Ipinakita pa niya sa CLTV News Team ang agricultural lease contract sa isang nagngangalang Benjamin Ike na nagmamay-ari umano ng higit 19 na ektarya na lupa. Patunay na may abiso umano sila sa pagbubungkal at pagtatanim. Kami, sabi mo pong legal tenants kami kasi atin kami pong legal documents. For example, dito pong kaya kaming leasehold contract, detang lumang resibong pabunga, which is tatanggapan na po ng Mickey Bandi. Nitang minunang kasabi na po rin kay Ngarmi. Nga lamang hindi na raw tinatanggap ngayon ang kanilang ibinibigay na bayad sa pamilya ng may-ari, kaya lumapit na rin sila sa Department of Agrarian Reform para humingi ng tulong. Git ni Manabat, wag naman daw sanang ipagsawalang bahala ang kanilang kontribusyon sa komunidad bilang mga food producers. Makapag-continue pong mag-contribute kami po ng economy. By means of, kaya po, kaya kami pa mag-asako. Bukod kanita po, bibiyami naman po kaya kaming responsibilidad bilang tenants, kaya kaming landowner. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang tumatayong legal counsel ng pamilya Ike na si Attorney Darwin Reyes at sa pagtatapos ng consultation hearing, giit ni outgoing Municipal Councilor Ariel Santa Cruz ang susunod na miyembro na ng Sangguniang Bayan sa Bacolor ang re-resolba sa aplikasyon ng reclassification ng nasabing lupa. Habang ang resulta di umano ng consultation hearing ng Department of Agrarian Reform sa pagitan ng magsasaka at may-ari ng lupa ay ang magiging basihan sa susunod na paghatol ng konseho. Eya po may grant, uli na ning aplikasyon na ning committee, manayan na kami mo pong resulta base kitang desisyon na ning dar. Itong darating na June 21, muling sasalang sa conference hearing ang mga magsasaka at may-ari ng lupa para sa predetermination umano ng mga legal tenant ng naturang lupain. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Kapitan Tony Mamak ng Balibago, Angeles City, nais muling masuspinde ang barangay election para raw sa mas maayos na transisyon at makatipid ang gobyerno. Office of the Barangay Affairs ng DILG, bubuwagin nga ba sa susunod na administrasyon? Pangulong Rodrigo Duterte humingi ng paumanhin sa mga nasira ang buhay dahil sa isabong. At kabale na top 1 sa physical therapist licensure exam, nakatanggap ng 50,000 pesos mula sa San Luis, Pampanga, LGU. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
PLTV Balitaan at sa iba pang mga balita, naniniwala raw si Balibago Angeles City Barangay Captain Tony Mamak na mas magiging paborable para sa gobyerno kung muling ipagpapaliban ang napipintong barangay at SK election sa darating na Disyembre. Ayon ho sa punong barangay, bukod sa makatitipid umano ang pamahalaan sa gagastusin sa halalan, mas magiging madali rin daw ang transition period para sa papasok na bagong administrasyon. May detalye ng balitang yan si Pauli Santos. Mag-a-apply akong katulong sa tao. Mag-a-apply ka ng katulong, ikaw pa ba magbabayad sa boss mo? So, naging gano'n ang takbo dito. Pero yung mga nakakalaban naman natin dito pa, talagang pera din ang ginagamit. Pero pag mulat ang taong bayan, ang mga taga-barangay, nakikita nila na maayos ang pamamahala, nararamdaman nila yung mabuti at maayos na gobyerno at natutugunan ang kanilang mga pangangailangan. Mas kinabayaran mo mga tao, tatanggapin lang nila. Pero pagdating ng oras ng eleksyon, yung nakikita nilang mabuti na gumagawa ng tama, yun pa rin ang iboboto nila. Ganito ilarawan ni Kapitan Tony Mamak ang takbo ng kampanya hanggang sa halalan sa Barangay Balibago, Angeles City. Dito matatagpuan ang malaking bahagi ng business district at depressed area ng nag-iisang highly urbanized city sa Pampanga. Retirado siyang opisyal ng nooy Philippine Constabulary na ngayoy Philippine National Police nang pasukin ang politika noong 2007. Kabilang si Mamak sa higit 42,000 na barangay official sa bansa na na-extend ang termino dahil sa 2 beses na suspension ng barangay at SK elections. Naihalal bilang first kagawad ng Balibago si Mamak noong nakaraang eleksyon at kalaunay muling naupo bilang kapitan nang pumanaw si nooy Kapitan Carmelo Tarzan Lazatin. Kaya kung susumahin, 1.5 dekada ng barangay kapitan sa Balibago si Mamak. Ako ay naging kapitan punong barangay noong 2007 pa, no? 2007, tapos 2010, 2013. Noong 2013, nagkaroon ng extension ng 2 years. Bali ngayon, pang 15 taon ko na eh. So, sa panunungkulan ko, parang nagkaroon na kami ng 2 extension. Batay sa 2020 data ng COMELEC, mayroong higit 12,000 registered voters at higit 4,000 SK voters sa Barangay Balibago. At ayon kay Kapitan Mamak, ang annual budget nito ay hindi bababa sa 60 million pesos at ang local revenue ay 8 milyong piso. Para kay Kapitan Mamak, pabor siya na muling masuspindi ang barangay election, hindi raw para manatili, kundi para makatipid ang gobyerno. Hindi dahil sa ako ay punong barangay. Mas maganda siguro i-postpone na muna ang barangay election para naman unang-una, yung mga nakaupong barangay ay may karanasan na sa usapin ng COVID-19. Pangalawa, yung gagastusin sa ating eleksyon sa barangay na 8 bilyon, i-focus muna ito doon sa mas nangangailangang paggastusan. Hindi lamang ang issue ng gastos ng gobyerno ang kailangang maikonsulta ng Kongreso, kundi ang usapin ng peace and order, lalo't na sa transition period pa ang pamahalaan. Ito naman ang katwiran ni Department of the Interior and Local Government Office of Barangay Affairs, Yusek Martin Dino. Mas magulong eleksyon sa barangay. Bakit? Pagka-eleksyon ng presidente, governor, mayor, si mayor di niya alam kung sino bumoto sa kanya o hindi. Sa barangay, alam mo kung sinong hindi bumoto sa iyo. Kung sinong malalaman mo yan dahil compartmental ang barangay, malalaman mo agad kung sinong pamilya ang hindi bumoto sa iyo, kung sinong pamilya ang hindi sumuporta. Kaya gantiyan yan eh. Sakaling maamyendahan ng batas at masuspindi muli ang barangay SK election na itinalaga sa December 5 ngayong taon, may magsisilbi pa rin naman umanong sumbungan ng mga Pilipino kaugnay ng mga reklamo sa pasaway ng mga barangay officials. Mariretain itong departamento at saka meron na ditong initial si Barangay Captain Chito Balmosina. Sa pagtataya ni Dino, mayroon ng higit 500 barangay officials na nasampahan ng kaso ang Office of Barangay Affairs ng DILG.
Legacy din anya ng administrasyon ang political will sa execution ng mga road clearing operation na ipinairal ang mando ng barangay level. Kami ako siguro na more or less nasa 500 yan. Tapos Shokos order, umabot ng mahigit 1,000 yan. Tsaka ito, tinatanggap natin, yun lang may ebidensya. Tapos siyempre, ang appreciation yan wala sa akin kung hindi nasa Office of the Ombudsman. Samantala, sa hiwalay na panayam kay incoming DILG Secretary Benhur Abalos, nasa transition period pa rin umano sila ni DILG Secretary Eduardo Año at kahit hindi direktang sinabi na ire-retain ang Departamento ng Barangay Affairs sa DILG, kinikilala naman anya niya ang naging halaga nito. In transition, maganda pag-uusap namin. We're hitting it. But yung mga policy changes, siguro hindi ko muna sasabihin. No? Tsaka na lang basta nakaupo na ako. Ilang respeto na lang. Oo. Pero rest assured, para sa akin, barangay is one of the most important clag, no, in our government. In fact, importante ito at pinakita ito nung ating COVID pandemic, no, kung paano kumilas ang pinaka micro of all units of the local government, which is the barangay. No, ganun ka-importante. So, yun lang ang gusto ko sabihin. Napaka-importante niya. At least, Paolo, alam mo na kung anong ibig sabihin ko rito, kung bubuwagin o hindi. Dahil importante nga eh. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, humingi po ng tawad si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pamilya at mahal sa buhay ng mga Pilipinong nasira ang buhay dahil sa online o isabong. Ayon ho sa Pangulo, hindi raw niya naisip na mauuwi sa napakaraming problema ang pagkahumaling ng ilan sa ating mga kababayan sa talpakan na nagpasok ng milyong-milyong pondo sa pamahalaan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Kaya yung isabong, I'm sorry, I did not really realize that it would be like that. Akala ko kasi, the moving factor there was, na imberna kasi ako 640 million a month. Tapos, so many billions a year because marami nag-ooperate eh. I realized very late and I am very sorry that it had to happen. Hindi ko akalain na gano'n. Hindi naman ako nagsusugal. I do not gamble. Ito ang naging pahayag ng Pangulo kasabay ng kanyang pagbisita sa bagong National Academy of Sports sa New Clark City, Martes, June 14. Ayon sa Pangulo, huli na nang mapagtanto niya ang masamang epekto ng isabong dahil sa mga nalululong dito. Batid daw niya na maraming pamilya ang nasisira dahil sa isang miyembro nito na nalululong sa sugal o droga. Mayo nang ipag-utos ng Pangulo ang pagpapatigil sa operasyon ng isabong sa buong bansa. Ito ay matapos ang rekomendasyon ni DILG Secretary Eduardo Año, bunsod ng masamang epekto nito sa buhay ng mga Pilipino. Dahil sa pagkakalubog sa utang, may ilang individual ang napabalitang nagpatiwakal kabilang na dito ang pamangkin ni dating Candaba Mayor Jerry Pelayo na kilalang kritiko ng isabong. Samantala, sa usapin naman ng war on drugs, muling iginiit ng Pangulo na walang extrajudicial killing na nangyari. Yung sinasabi nila, extrajudicial killing, hindi totoo yan. Why do you have to extrajudicial kill a person? May order to the law enforcement agencies, to the NBI, to the police, that customs, police, is that go out and destroy the apparatus of the drug syndicates. And if you have to kill because you are in danger of being killed, go ahead, unahan mo na. But I do not want to say a dead soldier or a policeman. He said, I take full legal responsibility for it all. Batay sa tala ng Commission on Human Rights at ng International Criminal Courts, aabot sa 27,000 hanggang 30,000 ang bilang ng mga nasawi sa war on drugs ni Duterte.
Sa bilang na ito, hindi bababa sa 7,742 ang bilang ng mga sibilyan na nasawi. Ayon ito sa Armed Conflict Location and Event Data Project. Makikita rin sa datos na higit 6,000 katao ang nasawi sa police operations. Arlene Salonga, CLTV News. Samantala, pinarangalan po ng lokal na pamahalaan ng San Luis, Pampanga ang kabalen na si Jean Ella Marie Tarucrazon, ang top 1 sa June 2022 Physical Therapist Licensure Examination. Si Razon ay graduate ng University of the Philippines, Manila at siya ay nakakuha ng gradong 88.05% sa nasabing pagsusulit. Bilang parangal, binigyan siya ng 50,000 pesos, plaque of recognition, certificate of commendation at bouquet of flowers. Ayunin umano ng programang ito na bigyang inspirasyon ang mga kabataang Luiseño na lalo pang pagbutihin ang kanilang pag-aaral. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Monkeypox outbreak, dapat na bang ituring na public health emergency ng WHO? Pagbuo ng ICT backup facility para sa datos ng NEDA, sinimulan na sa Central Luzon. At National Academy of Sports, inaasahang magbubukas sa unang bahagi ng 2023. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pinag-aaralan na raw ng World Health Organization kung dapat nga bang ituring na isang public health emergency at isang international concern ang monkeypox outbreak. Samantala, tiniyak naman ng Department of Health na wala pang naitatalang kaso ng ganitong sakit sa Pilipinas. Narito po ang report. Magpupulong ang Emergency Committee ng World Health Organization sa susunod na linggo kaugnay ng monkeypox outbreak upang talakayin kung kailangan ng ituring na public health emergency and of international concern ang sakit. Ayon sa WHO, nakakaalarma na ang pagkalat ng monkeypox virus kung saan sa ngayon ay 1,500 ang kumpirmadong kaso ng monkeypox sa 39 na bansa. 72 na ang nasawi.
Samantala, batay sa abiso ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC ng Amerika, na ipapasa ang monkeypox virus kapag ang isang tao ay nagkaroon ng contact sa virus mula sa hayop, kapwa-tao o maging sa kontaminadong bagay. Kabilang sa sintomas ng monkeypox ay lagnat, sakit sa ulo, pananakit ng katawan at likod, namamagang kulani, panginginig at pagkapagod. Sa loob ng 1 hanggang 3 araw o higit pa, matapos lagnatin ay nagkakaroon ng mga rashes ang pasyente. Karaniwang nagsisimula ang rashes sa muka at kakalat ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa CDC, ang incubation period ng monkeypox ay madalas na umaabot ng 7 hanggang 14 na araw o 5 hanggang 21 araw. Tumatagal umano ang naturang sakit sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Ayon sa DOH, wala pa namang naitatalang kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Masusi raw na sinusubaybayan ng kagawaran ang sitwasyon sa mga bansang mayroon nito. Ito pong monkeypox naman, just like with other diseases, we can easily prevent this. No? So this doesn't have to be something of that people are panicking about this. Kailangan lang po, parang sa COVID, patupad natin na maayos ang protocols. May estratehiya na rin daw ang kagawaran upang maiwasan ang pagpasok nito sa bansa. Patupad natin na maayos ang protocols. And we have the 4-door strategy for this. And we also have PDITR that we can use for this. That would be, we should prevent properly, we should be able to detect and isolate well and timely. And of course, kailangan marunong tayo mag-manage. At yan po ang pinaghandaan ng ating bansa. At sa ngayon, masasabi natin, handa na po tayo. Pinaghahandaan pang ibang aspeto, especially with technology. But we can be able to prevent this kind of diseases as long as we do and we are very religious in maintaining the protocols that we have to prevent diseases. Arlen Salonga, CLTV News. Sa ibang balita, sinimulan na ng National Economic Development Authority o NEDA ang pagbuo ng ICT Backup Facility. Napili ang NEDA Central Luzon Office upang maging sentro ng mahalagang datos at information system ng pambansang tanggapan ng ahensya. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nagsimula na ang instalasyon ng ICT Backup Facility ng NEDA Central Office sa regional office nito sa Central Luzon na matatagpuan sa Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Sa facility na ito, ibubuslo ng Central Office ang lahat ng data at information system ng NEDA. Bahagi ito ng backup plan ng ahensya kung magkaroon umano ng pangyayaring maaaring makapagparalisa sa operasyon ng tanggapan nito sa Kamaynilaan. Ito ang magsisilbing ICT Off-Site Backup Facility o Disaster Recovery Site. Matatandaan na isa sa mga rekomendasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLC sa mga central offices ng gobyerno sa Maynila na magkaroon ng extension office sa mga lugar na hindi tatamaan ng estimated 7.2 magnitude na lindol na binansagang The Big One. Kapag natapos na ang pasilidad at naging fully functional, ay sisimulan na ang electronic transmission ng mga impormasyon mula sa data center ng National Office ng NEDA. Inaasahan na makukumpleto ang backup transmission sa Agosto ng taong ito. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilao, CLTV News. Samantala, target daw ng pamahalaan na buksan sa unang bahagi ng 2023 ang National Academy of Sports na matatagpuan sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Personal na tinungo ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong Martes ang pasilidad na inaasahang magbibigay ng dekalidad na edukasyon at pagsasanay sa akademiko at sports. Narito po ang report. Pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang inspeksyon ng National Academy of Sports sa New Clark City, Capas, Tarlac, Martes, June 14. It's because we have to provide an outlet for the youth. Na huwag na lang sana silang magdruga
and they participate here, and they excel, and yung sa probinsya na hindi nakuha, yan you start to train. Yun ang dream ng isang tao, tatay. That is my dream for my country. Never mind about my past. Bilang bahagi ng ceremonial activity, binisita ni Pangulo ang World-Class Academic and Administration Building at ang Multipurpose Gymnasium na parehong kasama sa 557.8 million Phase 1 ng NAS project. Ang akademya ay natasa magpatupad ng isang dekalidad at pinahusay na programa sa sekundaryang edukasyon na may kasamang espesyal na curriculum sa sports. Nilalayo nitong tukuyin at mahasa mga kabataang may kakayahan sa akademya na may malakas ding potensyal upang maging atleta. It is thus an opportunity, time for me to help them maximize their potential with constant comprehensive projects and activities that promote the welfare and development of our athletes. This National Academy of Sports is envisioned to be a world-class facility that would serve as a forefront in our efforts to provide a conducive environment for the academic, sports training, and character development of our young athletes. Maaalala na nilagdaan ng Pangulo noong June 9, 2020 ang Republic Act 11470 na nagtatag ng National Academy of Sports System upang paunlarin ang mga athletic skills at talento ng mga mag-aaral sa mga world-class sports facilities ng NCC. Ang NAS system ay katamba ng Department of Education o DepEd at ang Philippine Sports Commission o PSC. Sa ilalim ng batas, ang New Clark City Sports Complex ang magsisilbing lokasyon ng NAS campus, kasama ang Basis Conversion and Development Authority o BCDA na namamahala sa pagtatayo ng mga silid-aralan, dormitoryo, iba pang pasilidad sa palakasan at mga sports amenities. Malapit ang NAS sa New Clark City Athletic Stadium at ilang kilometro lamang ang layo mula sa Aquatic Center. Ayon kay Atty. Iza Katrina Reyes, Chief for Legal and External Affairs ng NAS, target nilang buksan ang pasilidad sa unang bahagi ng 2023. Para sa susunod na school year, mag-aalok ang NAS ng mga programa sa sports katulad ng athletics, aquatics, gymnastics, badminton, judo, taekwondo, table tennis at weightlifting. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pananampalataya ng mga kabalen, mas pinagtibay ng Mount Pinatubo Eruption. Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, inunita ang pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Nagbigay-pugay din sa mga survivor. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan.
Higit 3 dekada na ang nakalilipas nang halos mabura sa mapa ang lalawigan ng Pampanga. Partikular na ho ang bayan ng Bacolor dahil sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ang ilan sa mga survivors ng kalamidad hindi raw aakalain na malalampasan nila ang katakot-takot na pagsubok na kanilang hinarap noon. Ang kanilang umunong sandigan, ang tiwala sa Panginoon. Pakinggan natin ang kanilang kwento sa ulat ni J.M. De Jesus. June 15, 1991. Eksaktong 31 taon na nakalilipas nang sumabog ang Mount Pinatubo. Ito ang naitalang second largest terrestrial eruption nitong 20th century na sumunod sa Novaraptor eruption sa Alaskan Peninsula noong 1912. Libo-libo ang nawalan ng tirahan, daan-daan ang nasawi at marami ang nag-akala na tuluyan ang mabubura sa mapa ng Pilipinas ang lalawigan ng Pampanga. Ngunit isa lang ang matibay na naging sandigan ng mga kabalen. Ito ay ang kanilang pananampalataya. Nagsilbi umunong takbuhan ng mga evacuees ang kilala ngayon na sunken Shrine of Our Lady of Lourdes sa Cabetican, Bacolor, Pampanga noong mismong araw ng pagputok ng Pinatubo. Nung pumutok yung major eruption na yun, tapos mga bandang 1 o'clock in the afternoon, biglang dumilim, umuulan ng bato at saka buhangin, tapos dumating dito yung mud flow. Lahat kami nasa baryo, bigla kaming nag-evacuate dito sa simbahan na to. Lahat ng tao sa baryo, dito pumunta. Hindi lubos maisip ni Tatay Nicanor Lusong, 65 taong gulang, na malalagpasan nila ang dilubyo na kanilang kinakaharap, higit 3 dekada nang lumipas. Parang talagang mamamatay ka na kasi dinadaan mo, mud flow, baka bato, tapos umuulan ng bato at saka buhangin, lumilindol, kumikidlat. Binisita naman ng CLTV sa mismong anibersaryo ng Pinatubo ang kilalang San Guillermo Church. Dito nadatnan namin si outgoing Bacolor Councilor Nilo Cabalya. Nag-erupt ng smoke ang Mount Pinatubo. That was exactly June 12. At around 10 o'clock in the morning, our President then is Corazon Aquino. At that time, because of that Independence Day, nasa Quirino Grandstands sila. May mga seremonyas. Pero nagkaroon na ng usok niyan. Yun na yung pinaka-parang warning. Come June 15, yun na yung major strike. Nandiyan kami lahat sa bahay, no? Hindi naman umuno nila inakala na sila ay malubhang tatamaan ng pagsabog ng bulkan hanggang dumating ang June 15, 1991. Natamaan kami ng June 15, yung asphalt. Tapos umuulan nun, nagkakaroon ng asphalt sa lahat ng ng mga bahay. Pero in the late afternoon, after lunch, yan, umulan na ng buhangin. Tsaka madilim na talaga. Talaga ang tawa, nagpanik na. Kikita mo yung daan, yung asphalt eh. It's became surprising to the people of Bacolor. Ang San Guillermo Church umano ang naging tulay upang malagpasan nilang sakuna. Malaki din na naging tungkulin ng simbahan dahil ito umano ang nagsilbing munisipyo noong mga panahon na iyon. Alam mo, isa bang nagdala rito sa amin? Ito simbahan. At the time of Father Nestayag, ito talagang naging inspired sa amin dito naiwan dito sa Bacolor. Siya, kung inalis ni Among Seto noon, na walang pari dito, hindi namin alam kung ano. Lahat kaming nandyan, pag umaga na hanggang gabi, nandito kami kay Among. Kasi dito na parang kung may pupunta, mga officials ng mga DILG, dito lahat. Parang naging annex ng munisipyo namin. May bibigay ka na relief, dito ka pupunta. Naging naging parang extension of the kahit na simbahan siya. Naging isang malaking hamon man kila Tatay Nicanor at Councilor Nilo ang pagputok ng Mount Pinatubo, may malaking araw naman daw itong iniwan sa kanila. Basta may pag-asa. Habang may pag-asa. Kung hindi mangyayari sa ito, baka hindi ka ganun ngayon. There should something to have end para magkaroon ng new beginning. Ang sunken Shrine of Our Lady of Lourdes at San Guillermo Church ay habang buhay na nila umunong bibigyan ng pagpapahalaga. At ang dalawang simbahan ay matibay na nakatayo at bukas sa mga kabalen bilang isang simbolo ng pag-asa. Hindi naging hadlang ang pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991 upang mawalan ng pag-asa ang mga kabalen dito sa Bacolor, Pampanga, sapagkat ito ang naging dahilan upang mas lumapit ang kanilang kalooban at lumakas ang kanilang pananampalataya. Ako si J.M. De Jesus,
CLTV News. Sa kaugnay pong balita, ginunita ng Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University ang mga naging tagpo noong pumutok o sumabog ang bulkang Pinatubo, 31 taon nang nakalilipas. Sa isang programa, binigyang pugay din ang mga survivor ng trahedya na nagsilbing halimbawa umano ng katatagan ng mga Kapampangan. Narito pong report. Bilang paggunita sa ika-31 anibersaryo ng pagsabog ng Mount Pinatubo, binuksan sa publiko ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o House CKS ang Pinatubo Museum. Makikita sa museo ang timeline ng kasaysayan ng Mount Pinatubo, isang mural sculpture ng Kapampangan artist na si Arnel Garcia, at iba't ibang exhibit na ginawa ng researcher artist na si Joel Malyari. Layo ng museo na ipakita ang karanasan ng mga Kapampangan sa nangyaring kalamidad, higit 3 dekada na nakakalipas. Hangad din itong maituro sa bagong henerasyon kung ano ang naging dulot ng pagputok ng bulkan sa lalawigan sa buong rehiyon. Kasabay nito, ang online commemoration ng House CKS na pinamagatang Pinatubo, Puwesa at Pulosa. Ito mo na isinagawa upang magbalik tanaw at bigyan ng importansya kung papaano na pagtagumpayan ng mga Pinatubo eruption survivors sa malaking dagok noong 1991. We are here not to celebrate sad day in the life of Kapampangans, but to commemorate something that I consider to be the biggest historical event to happen here in Pampanga. Paraan din naman ito ng House CKS upang ipaalala sa mga nakaranas at ipakita sa mga hindi naabutan ng pagputok ng Pinatubo ang katatagan ng mga Kapampangan. And after Pinatubo, Kapampangans are known for one word alone. That's resilient or tough. And today, we come together as a people so that our future generations do not forget what happened 31 years ago. I urge all Kapampangan adults to please tell stories about that day, to spend the day. Nagkaroon din ng pagbabasa ng powesya sa wikang Kapampangan patungkol sa istorya at mga nangyari noong June 15, 1991. Kinanta din ni Shane Lumanog ang kanyang bersyon ng Pinatubo na orihinal na kinanta ng Kapampangan music icon na si Totoy Bato. Tinapos ang programa sa pagbibigay pugay sa mga survivor ng eruption dahil hindi madali ang kanilang pinagdaanan at sila ang naging sandigan ng mga Kapampangan upang makabangon muli. JM De Jesus, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang ridge of high pressure area po o ang nakakaapekto po ngayon dito sa may northern at central Luzon. Samantala po, easterlies o mainit po na easterlies na nakakaapekto naman dito po sa may silangang bahagi ng Visayas, kasama na rin po ang Mindanao. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin at nagbibigay din po ng mga pag-ulan sa iba't ibang parte ng ating bansa. Pero maalinsangan po tayo simula ngayong umaga hanggang mamayang hapon. Kaya pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Sa Instagram po at CLTV36 Official. Kung nais naman ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa aming YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman bumisita sa ating website www.cltv36.tv.
Kabalen, karehiyon, nasaan ka man sa buong bansa, mapapanood po ang CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Samahan po natin mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman sa CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan.